Isa ang pagpapabuti ng sektor ng agrikultura sa isinusulong ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Gico III. Dito, layon niyang matulungan na mas mapabilis ang pagtatanim ng mga magsasaka sa pamamagitan ng mga makabagong makinarya. Kaya naman, ipinakilala niya sa mga magsasaka sa buong probinsya ang corporate farming taong 2022. At nitong ika-6 ng Nobyembre, nagsipagtapos ang 1,024 na mga magsasaka mula sa 6 na distrito ng probinsya sa kanilang naging pagsasanay sa corporate farming. Ito'y ginanap sa Provincial Training and Development Center 2 sa bayan ng Lingayen. Kami na mamumuhunan sa inyo, probinsya na rin ang maaaring bumili ng inyong harvest, ang inyong palay o ang inyong bigas. Pakiprograma ngayon, Ma'am Dali, harvester, rice processing, drone, magtingin tayo, no? At maglalagay po ako ng budget para tulungan tayo sa marketing at budget para kami na rin bibili ng inyong mga palay kasi nag-corporate farming po tayo. Sa naging seremonya, pinarangalan ang Barangay Kabatuan Alaminos City Irrigator and Farmers Association Incorporated bilang Provincial Achiever at nakatanggap sila ng 7,500 pesos. Si Joey naman, na miyembro ng nasabing asosasyon, tinanghal bilang Provincial Farmer Cooperator Achiever kung saan nakatanggap naman siya ng 4,000 pesos. Lubos naman ang pasasalamat ni Joey kay Governor Gico dahil naging malaking tulong ang corporate farming sa pagpapalago ng kanyang mga tanim na palay. Mga binigay niyang gamit or mga ginamit naming mga fertilizer, wala pong patong kung baga, walang binigay na patong doon sa halaga niya. Then, ang pinakamaganda po doon, babayaran po namin pagkatapos ng ani. Yun po ang pinakamaganda. Kaya sobrang laki po ang tulong ng binigay ni Gob sa amin. Salamat po kay Gobernador sa pagtulong sa mga magsasakang tulad ko at tulad po naming lahat. Sana po tuloy-tuloy po yung pagtulong niya sa amin para po mapalago yung ating mga magsasaka. Nagbigay din ng 500,000 pesos na pondo ang Agricultural Training Institute ng Department of Agriculture Region 1 sa pamahalaang panlalawigan alinsunod sa Project for Provincial Agricultural and Fisheries Extension Systems. Layon nitong mas maitaas ang kalidad ng pagsasaka maging ang mga pang-agrikulturang produkto ng probinsya. Dumalo naman sa nasabing graduation ceremony sina Vice Governor Mark Ronald D. Lambino, Provincial Agriculturist Dalisay Moya at mga kinatawan mula sa Department of Agriculture at Agriculture Training Institute. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.